Kung first time nyo sa channel na ito, maaari nyo pong isubscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod na upload ko. Kaugnay sa sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na pwede nang ipamahagi ang second tranche ng Social Amelioration Program na alinsunod sa inisyong memorandum ng Office of the Executive Secretary na naglalamang 17 milyong benepisyaryo nito ang mabibigyan sa second tranche kasama na ang additional 5 milyong benepisyaryo na hindi nakatanggap sa unang tranche at ang 12 milyon nito ay mga benepisyaryo sa unang tranche na apektado pa rin ng mga restrictions sa quarantine. Ang distribution sa second tranche ay nagdedepende sa mga local government units na nakapagsumiti na ng kompletong liquidation report. Hinihikayat ng Department of Social Welfare and Development ang mga LGUs na pabilisan ang pag-encode at pagpasa ng mga liquidation report sa kanilang field office upang maproseso na ang validation nito na kasama ang photos ng beneficiaries, social amelioration card form at halaga ng perang natanggap. Ayon sa DSWD na magagawa lamang ang validation at pagsusuri ng mga field office kapag kumpleto nang nasubmit ng mga LGUs ang mga datos sa unang tranche at tinatayang aabot sa 15 araw ito sapagkat magaganap ang validation sa antas ng munisipalidad, lalawigan at rehiyon pagkatapos ay ipapadala sa DSWD Central Office para masigurado na walang duplication sa listahan ng mga benepisyaryo ng ibang ahensya ng gobyerno at aabutin ito ng isa pang 7 araw upang matiyak na ang mga makatanggap ay mga maralitang pamilya na nangangailangan sa nasabing ayuda. Pahayag ng DSWD na ginagawa nila ang lahat na paraan upang mapaikli ang proseso nito kaya kailangan nila ang kooperasyon ng mga LGUs at pag-unawa sa lahat. Nagpapasalamat din ang nasabing ahensya sa Senado, House of Representatives, LGUs, Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease at sa lahat ng mga stakeholders na nakikiisa sa pagtatrabaho para mapabilis ang distribution ng Social Amelioration Program second tranche. Kaugnay ng usaping ito, as of May 28, 2020, 8 p.m., umaabot na sa 99.3 bilyong piso ang nailabas ng DSWD para sa mahigit 17.6 milyong benepisyaryo ng Social Amelioration Program o 98% sa tinatayang 18 milyong benepisyaryong mabibigyan sa unang tranche. Kabilang din sa mga nakakuha ng ayuda ay ang mga miyembro ng 4Ps, mga benepisyaryong na-identify ng mga LGUs at mga pamilya ng mga TNVS at PUB drivers ng National Capital Region. Para sa karagdagang impormasyon at katanungan hinggil sa usaping ito, maaari po kayong makipag-ugnayan sa Department of Social Welfare and Development.